na si Pangulong Duterte ay ibinigay ang mga klowa o mga titulo ng lupa sa mga ati sa Boracay. Sinong nakakaalam nito? Tuwang-tuwa ang bansa at tuwang-tuwa ang mga katutubo sa pagbigay ng lupain sa kanila. Pero ano po ba ang nangyari ngayon? Binawi ng bangag na administrasyon! Pinapaboran ng Department of Agrarian Reform ang mga hotel owners o ang mga oligarkiya para magtayo ng mga hotel at para sa turismo.